Merry Christmas na ngayon. Merry na. December na. Ito Pangyaw. Dami nang namimili ng mga chocolate. Ayan. Merry na. Ito Pangyaw, paborito ng ating employer. Yan ang kinakain namin pag kami magdi-dessert. Yan. Pag ganito po Pangyaw, nagsifill sila. Yan. O, diba? Tingnan nyo ang price. Fill sila ngayon. December. Masarap po yung flavor na yan. Merry Christmas Pangyaw. Bye-bye. Ingat tayong lahat. Merry Christmas. Happy New Year. Ingat po. Bye-bye Pangyaw. Bye-bye. Thank you for watching. Bicolana OFW po. Bye-bye. Merry Christmas. Bye-bye Pangyaw.